Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. And guys, medyo gabi na kasi kaya hindi pa naman gabi. Malapit pa lang maggabi kaya ganito naman yung aking camera. Kasi ano nga, local lang. Maganda lang pag umaga, pag itong oras na yan, ang labo na. Pero gusto ko siya kasi ang kinis ng mukha ko. Baliktad naman yung mga ano ang tawag doon. Ang kinis ka, medyo natatago yung ating mga chismis sa mukha. Diba pag ganito? Kasi parang blurred. Ayan guys. Pero bago yan, shout out kay Mary Joy Trinidad. Ayan guys, meron na akong i-share sa inyo. Meron na ako ipapakita na lang, wait lang. Tapos saka ko na lang siya bibigyan ng topic. Ayan guys. Ay. Ayan, shout out din pala kay Ate Meriam. Ayan. Meriam Mahinay. Meron din siyang channel guys. At least madilim mo, di ba? Ang kinis natin kasi ano na, gabi na. Wala na yung mga chismis sa mukha. Ayan guys, wait lang. Labas lang tayo. Lalabas ako. Ayan guys, di ba? Ayan, bakit ako may nakalagay na ayan siya, di ba? Nabasa nyo guys. Ayan. Medyo baliktad nga lang. 5 pesos, isang oras. At saka 20 pesos, 20 pesos, 5 oras. Samantalang piso wifi ako, di ba? Samantalang bedo machine. Ayan. Baliktad ko yung camera. Ayan, guys, di ba? Ayan, 5 pesos, 1 hour. At saka ayan guys, di pala nababasa. Ayan, nakalagay siya. Hindi pala kita yun. Voucher only. Ayan. Ayan, di ba? Voucher only. 5 pesos, isang oras. 20 pesos, 5 oras. Tapos, merong takip yung aking di ba? May nakatakip na para hindi maghulog. Kasi nagluloko nga yung aking piso wifi. Ayan. Ayan, di ba? Ayan, voucher. Yan yung aking gamit ngayon. Tapos dumating pala yung ating aling puring. Yan, from aling puring yan. Yan pa sa to. Ayan na guys, di ba? Nakita nyo naman yung aking bendo machine. Nakatakip talaga yung hulugan ng pera. Nakalungkot dahil ang tumal-tumal pa naman ng piso wifi natin ngayon. Mas lalong tumumal dahil walang nakakahulog ng mga bata kahit papiso-piso, di ba? Kasi kung okay yan, kahit papiso-piso sana sa mga bata nakakahulog. Kaya tuloy ngayon is napakatumal talaga. Ayan guys, bale, yun nga. 'Di ba? Isang taon na yung aking piso wifi, isang taon na siya ngayong May. Tapos nung nakaraang taon, nagkakaproblema siya, ayaw tanggapin yung pera, niluluwa yung pera, tapos minsan mali yung binibigay na oras, pero nasusolusyon na naman natin yun. Nagagawa natin ng paraan yun dahil nagchat-chat ako dun sa pinagbilhan natin, tapos tinuturo niya kung ano yung pwede kong gawin. Tapos yung pinakamalala lang niya na naging problema ay nung mga January yata yun or February, hindi ko na matandaan, basta 2 buwan yun. Halos 2 buwan na akong nagka-problema doon dahil ayaw mag-connect ng piso wifi ko sa Converge ko, di ba? Kaya laking problema talaga. Kasi unang-una, hindi makakahulog yung mga customer ko. Kaya ang ginawa kong paraan noon is ito, ayan, tcharan, di ba? Ayan. Kahit wala akong kinikita noon dahil luging-lugi talaga ako noon guys, kasi 'di ba, unang-una monthly pa rin ako naguhulog sa Converge kahit hindi nakakonek yung aking piso wifi. Tapos weekly rin ako naguhulog dito. Ay weekly rin ako nag-load dito. Kaya 'di ba, doble-doble yung aking gastos. Mapagbigyan ko lang yung aking mga customer para hindi lang mahinto yung paghuhulog nila. Ganyan talaga guys sa negosyo. Minsan papasukin mo talaga kahit may lugihan dahil alam mo naman babawi na lang tayo sa ibang panahon, sa ibang araw, 'di ba? Yun, habang nagkakaproblema ako sa piso wifi ko, habang ayaw mag-connect sa Converge, ito yung ginagamit ko, pilit kong kinokontak yung Converge. Ang problema, hindi ko talaga makontak. Kaya ang naging solusyon ko nun, ang naisip ko na lang is magpakabit ako uli ng internet. Ayan, PLDT talaga yung una kong in-apply. Kaya lang ang tagal nilang magkabit, kaya ayun, balik to Converge ako. Tapos yun nga, ang pinag-apply ko na is Plan Bs. Tapos nagbalak na akong bitawan yung isa kong Converge, kaya lang nang hinayang rin naman ako dahil meron din doon nakakabit na monthly. Yung may ano nun sila, may router. Yun, may router.
Tapos yun guys. Tapos alam nyo ba guys, yung piso wifi ko, ano yun? What's up ka, be? Ayan guys, medyo nakakalimutan ko na tuloy kung saan ako naghuminto. Ayan guys, pero ba alam nyo ba guys, bago pa yung nagka-problema talaga, itong piso wifi ko, meron ako nagma-monthly dito. Meron naghuhulog ng araw-araw. Meron naghuhulog sa aking piso wifi, meron ding nagpapa-monthly. Pero pa dun sa nakakonect ng meron silang router. Ayan, dito sa piso wifi ko, meron silang monthly. Ang gamit ko ay voucher, katulad ng pinakita ko sa inyo, di ba? Ginagamit ko lang yung voucher kapag monthly nagpapa-connect. Pero ngayon, ginagamit ko siya ngayon kasi kailangan, kasi nga medyo may defect yung ating piso wifi ngayon. Kaya ito guys, ito. Di ba? Ayan. Mano-mano lang yung ginagawa ko. Pwede naman ipa-print ko, kaya lang hindi ko na naisipan ipa-print. Ayan na. Mano-mano na lang ginagawa ko. Tsaka yun nga, ginagamit ko na siya sa 5 pesos at tsaka sa 20 pesos. Ayun na nga, nasa na ba ako? Saan na ba ako nagtapos? Tapos yun na nga guys, diba? Doon naalala ko na habang nakakunik ako dito sa piso wifi ko, habang nakakunik ako kay Globe, yun nga naisipan ko mag-apply, diba? Ang in-apply ko na guys ay Plan Bis. Ayan, Plan Bis 2,000. Ayan, kaya 2,000 yung monthly ko. Kaya bali dalawa yung binabayaran ko monthly. Kaya yun, yung kinikita ng piso wifi ko is kahit papaano nakukuha natin pambayad dun sa dalawa nating converge, 'di ba? Kahit papaano nakakalibre tayo ng wifi. Tapos nakakapag-serbisyo pa rin naman tayo sa mga gusto mag piso wifi, 'di ba? Yun nga lang, sabi ko nga matumal na. Pero okay lang din naman kahit papano is nakakatulong pa rin naman. Tapos yun nga guys, comment kayo sa ibaba kung gusto nyong malaman kung paano ko ginagawa yung voucher. Ayan guys, katulad ng sabi ko, hindi pa naman nagkakaproblema talaga yung piso wifi ko is nagbo-voucher na ako sa mga gustong magpa-monthly. Tapos ngayon nagbo-voucher ako ngayon dahil ayaw maglaglag ng pera sa vending machine. Bali, lagi na talaga yan yung problema ko. Pero mga nakaraan kasi is nasusolusyonan. Kasi linisan ko lang, tanggalin ko lang yung saksak, pahingahan ko lang, okay na siya. Pero ngayon guys, ayaw na naman. Bali, pangalawang beses na to. Yung una, yung dinala ko, yung pinalalamog ko doon sa pinagbilhan ko nito. Kasi ayaw na talaga kahit linisan ko yung tawag dito, hininuhulugan ng pera, ayaw talaga maglaglag. Tapos ngayon gano'n na naman, kahit linisan ko, tinanggal ko na yung saksak lahat, ayaw pa rin. Nag-chat na ako dun sa pinagbilan ko, kaya lang hindi pa siya nagre-reply. Kaya yun, habang wala pa siyang reply, voucher na muna yung solusyon ko, 'di ba? Sa nagpapa-monthly, tapos kaya lang alam nyo ba guys, yung Plan B at saka yung residential na 1625, parang sa tingin ko mas malakas pa yung 1625 kaysa sa Plan B. Ayun guys, pagpasensyahan nyo na ako, medyo madilim na talaga yung ating aura dahil kapag doon naman ako pumwesto, ganun din, naglalaban yung liwanag at saka dilim. Kasi andun yung liwanag ko sa may ulo ko. Ayan, tsaka nagtitibi yung mga anak ko, medyo maingay. Kaya yun lang guys, siguro talaga, hindi ko alam kung anong problema. Kasi pinalalamog ko na to dun sa may-ari. Ang sabi, pinalitan na yung hulugan ng pera. Sabi pinalitan na, pero halos ilang pa lang siya. Nag-isang buwan na ba? Hindi ko lang alam po nag-isang buwan na simula nung pinadala ko to, pinalalamog ko. Sabi pinalitan na nung panghulugan. Pero hindi ko alam kung bakit ayaw na namang tanggapin ng pera. Kaya yan guys, pero naghihintay pa rin ako sa reply nung pinaghabilahan ko ng piso wifi dahil baka naman mamaya matuluyang masira kapag hindi nahuhulugan ng pera, di ba? Kasi ang ginagamit ko ngayon ay voucher. Yan. And guys, shout out natin. And guys, comment kayo sa ibaba kung yun nga, kung gusto nyong malaman kung paano gumawa ng voucher gamit ang inyong mga piso wifi, vending machine at ang inyong cellphone. Yun lang guys, thank you for watching. Shout out uli kay Mary Joy Trinidad. Ayan. Abangan mo. Ayan guys. Kaya yan, comment ka rin sa baba, Mary Joy Trinidad, para mai-share ko sa iyo kung paano ba gumawa ng voucher sa mga gustong magpa-monthly sa iyo. 'Di ba monthly?
Ang kagandahan lang kasi sa mga nagpapamantli sa akin, unlimited na rin sila. Hindi yung ipit. Kasi pag mga hulog-hulog lang, alam ko ipit yun eh. MB lang yung bigay, di ba? Kaya yun lang guys, thank you for watching. Ayan, pakinggan nyo na lang yung medyo malabo ko pang paliwanag, tapos yung madilim kong mukha. Ayan guys, medyo ngayon ko na lang kasi naisip yun, kaya gabi na, halos gabi na talaga ako nakapag-share.